So hello everyone, good morning and welcome back to my channel, guys. So it is a very cold morning here in Colorado, USA dahil may snow na kami although September pa. So ayun na nga, I want to walk outside later. I wanna eat breakfast first, okay? So now, wait, I'll show you. So now, mag-iinit ako ng bulalo. And then, yan, lagyan natin yan ng fresh spinach. Lagyan natin ng spinach. There we go. And then, bilisan to kasi I wanna walk outside. Okay? Wait. And magluluto tayo ng mainit na ang ating bulalo. There you go. Okay mga besh, mga una ta mga besh, kay tugnaw kaayo, then magbaklay-baklay ko sa gawas. I have rice, bulalo, bulad, atsara, and sausawa na suka. Okay, lafangan na! Yeah. Yes. So, mag-ready muna ako ha, magsuot muna ako ng boots at saka coat, okay? So, ayun na nga. Meron na akong meron akong sweatshirt, meron akong sleeveless, meron akong hindi masyadong makapal na coat. So now, sobrang lamig sa labas, guys. Kasi until now, nag-snow pa din. So now, I got socks already, and then I need to put now layers. I guess nakita niyo tong yung nag-vlog ako sa aking sandal, sandal boots. May vlog. So, first time ko itong susuotin. Kasi, susuotin ko ito since first snow of the year. May snow na. Sobrang aga yung snow namin. Vintage. Alright. This is better. Better! Cool. Alam nyo guys, sobrang lamig talaga sa labas. Walang halong beer. Okay. Are you guys ready? May snow pa din sa labas. Meron itong feeder. Hindi ko nalagyan ng feeder dito. It really hurt.
Let's begin our journey, guys. O, diba? Sobrang lamig dito. Ang daming snow, no? Hindi namin ina-expect na mag-snow month of September. So, enjoy watching with me, guys. Yan, naglalakad-lakad na si Inday Kaya. Siyempre, naka-mask. Useful ang mask this time kasi hindi masyadong malalamigan ang mouth mo at saka yung face mo. O, diba? Walking alone this time kasi wala yung asawa ko. Enjoy the view, guys, ha? Oh my gosh. Look at that. Yes, guys. Nagsitumbahan yung mga kahoy pala dito, oh. Dito sa trail. Oh. And sa likod din ng bahay namin, meron din natumba na kahoy. So, tingnan nyo. Whoop. Ayan, oh. Andun din. Of course. Yung mga kahoy, hindi yan ganyan dati. Ito din, oh. Ayan. Nagsibabaan sila sa ground. Okay, guys, let's continue. Grabe, nagsibabaan yung mga branches ng mga kahoy dito. Grabe din yung apekto, uy, oh. Right now, dito na tayo sa 28th Street. Ayan. Neighborhood pa rin namin to dito, okay? Ako lang mag-isa naglalakad, guys. Yeah. Look what I found. Oh, yeah, naglalakad pa rin tayo. Snow pa din. Yeah. I love my outfit kasi hindi malamig yung mukha ko and hindi nalalamigan yung ears ko. So, yeah, I enjoy it. Okay. Mahaba-haba pa tong lakad ko, mga 1 hour pa to. Until makabalik ulit ako sa bahay. Have a good day. So guys, medyo lumakas yung snow. I don't know kung kita nyo ba. Yeah.
Tapos may gumawa ng snowman guys, oh. Wait lang ha. That one. Ayan. Snowman na nakayuko. So, yeah, park ito, park. Okay. So, nasa kalahati na ako ng aking paglalakbang under the snow. Under the snow. Under the snow. Yeah. Okay guys, medyo masakit na yung kamay ko. Hindi ako nag-gloves. Okay. So it really hurts. Ang nagmakalang ganito. Ang naloko na. Yeah. And almost, I think nasa 60% na ako para makauwi. Namin 40% na lang yung kulang para makarating na ako sa bahay namin. Yeah. I feel bored na ako lang mag-isa doon tapos sobrang lamig. So, I decided to take a walk. Kahit ako lang mag-isa, okay lang naman. Yeah. Ngayon po ito dito. Kaso yung mga kahoy, yung mga branches niya nagsitumbahan guys. Yeah. Oh, hey, you're still there. Yeah. Tingnan niyo pa doon, oh, nagsitumbahan. Wow. Wow. Snow lang yun na. Oh, medyo windy din pala kahapon. Yeah. Oh my, smoky yung ano, oh. Yung tubig. Yeah. Yung outfit ko ngayon para akong manggagabas. Alam niyo ba yung manggagabas? Manggabas ng lubi. Yeah. Malapit na ako. Let's say mga 20% na lang para makarating na ako sa bahay namin. Nakayanan ko, wala akong gloves. Siyempre, helpful pala talaga ang magmask pag winter. Kasi hindi malalamigan yung lips or face mo. Tapos meron kang ganito, fully covered yung ears mo, yung ulo mo. Yeah. So far nag-enjoy naman ako. Parang may ano dito, something. Wait lang. Check natin kung makakadaan ba tayo dito. I think so. I think makakadaan tayo dito, but may
Nagbe-bend yung mga, tingnan nyo. Nagbe-bend yung mga kahoy. Ayan. O, diba? Oh! We survived! So, sobrang lapit ko na sa amin. Nasa 28th Street na ulit ako. Yeah. May stoplight dyan. Dyan ako. Dyan. Ako nakatira. Sa ibabaw ng stoplight. Joke lang. So, yung coat ko, medyo basa siya. Kasi, ang snow namin ngayon is medyo watery na snow. Okay. So guys, andito na ako. Sobrang lapit ko na sa amin. I hope nag-enjoy kayo sa aking journey for today. Sobrang lamig yung journey ko today. Ganito talaga pag ikaw ay naboboard na. Okay. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like and subscribe and please support my members also. Yeah, I'm home. Okay, okay. It really hurts. Ang magmahalang ganito.